Hey mga kataps! Welcome back to my YouTube channel! For today's video, gagawa naman tayo ng masarap na bibingka. Yan no, sarap! At lulutuin lang natin to gamit yung kawali. I-share ko sa inyo mga kataps yung mga secret para mas mapasarap at ma-perfect natin yung ating bibingka sa kawali. Pero bago natin simulan at kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and click the bell button below to keep you more updated. Tara mga katap, simulan na natin. Yan ang sarap!